up, it's a beautiful day. My beginning. Hi guys! It's me Irene again and welcome back sa aking kusina. Craving for chocolate chip cookies pero wala kayong oven sa bahay? No worries because for today's recipe, we're going to make cookies using our kawali at home. Yes, we're going to bake our cookies gamit ang ating kawali. Itong recipe na to ay ginawa ko for personal consumption lamang. Pero sa mga nagbabalak na gawin ito for extra income, watch the video until the end dahil magkakosting tayo sa dulo ng video na to. Kindly check description box below for the written ingredients. So without further ado, let's get started. So eto yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating chocolate chip cookies. Half cup of brown sugar, half cup of white sugar, 1 1/4 cup of all-purpose flour, 1 teaspoon of vanilla extract, 1 teaspoon of cornstarch, half cup of melted butter, half teaspoon of salt, 1 medium-sized egg, half teaspoon of baking soda, and 1 cup of chocolate chips. First step, cream together the melted butter, brown sugar, and the white sugar. Now let's add 1 medium-sized egg and mix well until you get a smooth consistency. Once na smooth na ang ating mixture, mag-add tayo ng 1 teaspoon of vanilla extract, then mix lang natin ito. Now, let's proceed to our dry ingredients. Sift half teaspoon of salt, half teaspoon of baking soda, 1 teaspoon of cornstarch, and 1 1/4 cup of all-purpose flour. Salt is added to balance the sweetness of our cookies. Bakit baking soda and not baking powder? Baking powder produces slightly different texture in cookies, while baking soda helps cookies spread more than baking powder. Unless you want a cakey cookies, avoid using baking powder. Bakit tayo nag-add ng cornstarch? Adding a hint of cornstarch will helps make our cookies extra soft and chewy. Mix lang natin ito until well combined na lahat ng ingredients. Now let's add 1 cup of chocolate chips and fold it into our dough. Takpan natin ang ating dough ng cling wrap and chill for 30 minutes. Kung hindi kayo nagmamadali at gusto nyo ng thick yung outcome ng cookies nyo at hindi manipis, chill nyo ito ng 3 to 4 hours. After 30 minutes ay pwede na natin umpisahan gawin ang ating cookies. Gagamit ako ng measuring spoon para uniform lahat ang laki ng ating cookies. Uulitin ko, kung mas prefer nyo ang thick na cookies, chill nyo ito ng 3 to 4 hours. Then 2 tablespoon ng dough ang gamitin nyo each cookie. 1 tablespoon lang ng dough ang gagamitin ko dahil mas prefer ko ang medyo manipis na cookies. Optional lamang ito. Nag-add ako ng extra chocolate chip sa top para lang mas maganda ito tingnan once na na-bake na ito. Gamit ang ating kawali, preheat natin ito for 5 minutes over high heat. After 5 minutes, set natin ang ating apoy to low heat, then maglagay tayo ng tray or kahit anong pwedeng pagpatungan ng ating mga cookies. Naglagay lang ako ng parchment paper sa tray para hindi didikit yung mga cookies. And by the way, nilagay ko ulit siya sa chiller while preheating our kawali. And yes, you can bake these cookies on a preheated oven for 8 to 12 minutes at 175 degrees Celsius.
Itong first batch na ginawa ko ay maliit lang yung gap ng bawat cookie. Kaya ang ending, nagdikit sila nung na-bake na. So make sure may enough space o gap yung bawat cookie dough dahil mag-i-spread pa ito pag binake na. After 20 minutes, palamigin nyo muna yung cookies nyo for at least 5 minutes before nyo ito tanggalin sa tray na pinaglutuan natin. Dahil pag mainit pa yung cookies ay malambot pa ito, pero pag ito ay malamig na, unti-unti na ito magiging firm. At habang binibake pa natin ang ating mga cookies, para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. 20 cookies ang magagawa natin lahat sa recipe na to. Ready to serve na at syempre pwede rin ibenta ang ating mga cookies. So ngayon naman ay magko-costing na tayo. Disclaimer lang muna, ang presyo ng mga ingredients ay pwede magkakaiba depende kung gaano kadami ang binili, brand ng item at kung saan binili. Yung costing natin ay i-base ko sa binilhan ko dito sa amin. Ang retail price ng ating chocolate chip cookies ay pwede nyo dagdagan o bawasan depende sa magkano ang bintahan sa lugar nyo. So eto yung mga ingredients ng ating chocolate chip cookies. 1 1/4 cup of all-purpose flour, 7 pesos. Half cup of melted butter, 20 pesos. Half cup of brown sugar, 4 pesos. Half cup of white sugar, 5 pesos. 1 medium-sized egg, 6 pesos. 1 teaspoon of vanilla extract, 50 cents. 1 teaspoon of cornstarch, 50 cents. Half teaspoon of salt, 50 cents. Half teaspoon of baking soda, 50 cents. 1 cup of chocolate chips, 45 pesos. So, ang material cost natin ay 89 pesos. Mag-a-add tayo ng overhead cost na 20 pesos para sa ating gas o pamasahe. Bali, 109 pesos ang nagastos natin lahat. Ang nagawa natin lahat na chocolate chip cookies ay 20 peraso. Divide natin ang ating total cost sa 20 cookies. So, bali, ang cost per cookies natin ay 5 pesos and 45 cents. Ang retail price nito ay depende na sa inyo kung magkano ang ipapatong nyo. Pwede nyo ito ibenta ng 10 pesos each. Kung 10 pesos each nyo ito ibebenta, i-multiply natin ito sa 20 cookies na nagawa natin. So, ang total nito ay 200 pesos. Ibawas natin ang ating nagastos na 109 pesos. So, bali 91 pesos ang estimated na tutubuin natin sa 1 1/4 cup of flour lamang na ginamit natin. Tandaan, mas maramihan na gawa ay mas makakamura kayo sa cost, mas malaki ang tutubuin. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kikita gamit ang maliit na puhunan lamang. At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!